Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Apeng amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag ka na yan, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa, kat maibasa na giti pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Iti kalman lain. Sagudayin nga rot ti surat, di pakasalitaan ni Buyet, ang sila iti kalman lain nga napasamak, nga napakaluan houseboy, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Takastoon naman ti barbartek mi kadagiti barkadak. Agsapsapul kami manen ti kulo manong nemi. No adda masamat mi manong nemi patel-telam mi. Ini ko. Patel-telam. Marga ha? Nada masamat mi manong nemi, palawlawan mi sa mi bugbugan. Mabuwak ti si bubukel nga purok, wano sa dinuman tayan mi manong. Da kami ti buong ti olo. Da kami manong nemi tinaloko. Siyak ti buong ti olo, dagiti kakapsat ko ken naganak kaniya. Loko-loko ah. Ano kasta nga makaawat kam tumanen iti subpina. Uwan manong nemi. No masubpina kami, masumon kami. Lagad kagangay Ngingam tumat agdosa. Ngingam tumat agdalos. Dako na dang community service. Ngaging kakarikam tumat tinanga. Sa amin tumanen ngol ulitin. Ngayon maulit-ulitan minto lata. Saan matiding agsarday manong nemi di pa nagpagpakaasi ni nanang kaniya. Buyat anak, apahunay ka na ya. Di mo ka di amo nga so, dahil iti pagsaksakitan ni tatang mo. Ano ko matbasol ko nanang? Nagsakit ni tatang. Nasakit unay tinakam na, gabuta saan na ka nga may isuro. Malagip mo, tinaodi pa nakisarita na ka. Imbas ko mga karika, nga sa amon nga ulitin, di makibarkada kay agloko-loko nga, baling nga buong ti ulo. Isukit din pinagsawsawam. Lilat layatam. Manipod mo din sa anong agun-unikan ka. Ngayon madamatin timaod nga sakit na. Nanang awang basol ko na daman sakit ni tata, nga pa, sakit ka ko na kuma. Agsaksakit nga ron tinakam na. Kasi kamam pa lang ti anak nga manglayat-layat ti ma'am. Awan ka at utang nga nabaganakan. Sigalak kasto kada kayo nga kakapsat. Dagiti kakapsat mo, naka-adult na. Sika. Nagingga ka lang ti high school. Sika kabaylan mi kumamata pagbasahin, ano't mapaspasamak ka. Sikat mangmang dati problema mi nga gasawa. Problema mi kinitatang mo. Ita, anay dali tinitatang mo kapati sakit. Inanang met. Api nga min di mo maawatan ti kahit ko sawad anak. Agsingsingpet kan, likli ka mon ti barkada, saan kan ngagbarbartek, agtrabaho ka. Anong mga sir ka kang trabaho kit high school graduate ak lang? Hindi ituloy mo tagbasa. Tsak mayolo. Anak ko, kaya ka, nuntot pa nagbalbali mo. Kaanuntot pa nagbalbali mo. Deta manen ti saludsud manong nemi ngagsubli-subli ti panunot ko. Kapang kami manen, iti sa bali nga barangay, ori sa dinot, ayami, onti. Manglaban ka na kami. Naging ka manong nemi, nga edi, damadama kam nga giinom, may isa nga bakit manong nemi, iti imasideg itayan mi. Ay, asino ka na kayo at ibuyat dito ay. Buyat ko. Siyang na abaya. Intareda ni tatang mo di hospital, barok. Ana, intalay da di hospital. At anang ko na tayo, serenity, ambulansya. Kita sinungatat, umay tapik apin ko nakita.
inruwarda ni tatang mong inbulugan ti ambulansya. Lagyan manak na. Hindi parang ipadamag yun. Ano pare? Sarding tayo na. Kajay, isusapo. Hindi ako magti sarding. Apa yung lumapanak sa jay hospital nga naka-hospital ni tatang ko. Asyak ti mga agas kang kuha na. Sunod nga napandain yung hospital, ada doktor nga mga agas kang kuha na. Naturog ka di balay ti barakadak manunemi ket edi kabigatan na bimtaken ti damag. Nga natahin ni tatang ko. Iti dayta nga panakaamok nga natahin ni tatang manunemi kaslak lanabuyatan tinakalamlamiis nga danong. Pare, anak ko, bumbumsag ka. Pare, mabisinak, mambalintimangan. Oh my God. Iso nga gaririingin ka ito tamangantan. Mausawan ta. Kapag isang sangit ka, pare. Daka di man lagsangit ng malalaki. Natahin na tatang ko. Sino ko mati sangit, pare? Di man akong bibiyang mo, yan. Hindi nagiinom tayo, tabaunan na ka, mapadyo hospital. Kunam nga, awan ti maitulong mo, gabutasan ka ba't nga doktor. Noong napang ko madyo hospital, barang nung nakasalitam kumapilang nga daangis di tatang mo. Baka man nakapagpakawan ka kang kuwana. Dahil ang orti na sakit eh. Kahit kumantag pakawan, nga mangig na paingatan ni tatang ko. Kahit kumandag pakawan, nga mangig na paingatan ni tatang. Isulad da akong nito balay kat nakamansaya ka ni tatang manunemi. Siyak nga tanti kang runaan nga napigsa ti rungaab na. Tatang! Tatang ko! Tatang! Mga wananda ko ba? Tasana ka dimdimngik ka na kayo, di kiti pa magbagayo. Tatang! Basul ko na nga nagsagit ka na tayo kayo. Basul ko, basul ko, basul ko. Uri lagkupit ti marukong ko manong nemi ket yal alaan dak ti danong nga inumag. Nandaninanang manong nemi nga mga tatibay kaniyak nga nukitahik ti langana kaslasaan ng pulos nga agmaga dagiti matana gapoy ti luwa. Ket no talyawak met dagiti kakabsat ko manong nemi kuskusilapan dak tasyak ti papabasulan dak. Ta nakaalat ti sakit ni tatang gapo iti kinaluko. Dadi na uding panang bagbaga na kanyak ket linaylayatak na pinagsawsawan. Nijak man napulos na kapagpakawan. Kaya't kung nagpakawan, nagpagpakawan ang sana ko na mangigpay ni tatang. Tang! Agbalbaliw ako, tatang. Agbalbaliw ako, di karing ka na kayo. Agbalbaliwakon, ikarik ka na kayo. Dahil tama nun nemi, tinaulit-ulit nga karik. Iti sibay, tilungon, kanti sa kaanan ti tanam na. Kat numampay awanin ti amami, ada makitak nga ragsak ti rupa ni nanang, tamakita nan ti panagbalbaliw. Papa naman anak, nagsapol trabaho nang, alala na siya at kasta. Awanin ni tatang mo, dududwatan dito family house, kasi kang artibunso. Tayo doon mga asawa kan, dito ito ang isang patmutag baling nga asawa. Unang, agsingsingpad ka, nagagagat ka, tapno no, at dantong kursunadang mga babae, sigurado nga kayat na ka. Na parang nagsapol nga roti trabaho, aging ka nakitak manong nemi wanted houseboy. Nagdurbela. May isang babae manong nemi nga nalapsat, ti masadigdigate. Yes, apay. Ading ko. Sumurika ko mga houseboy. Manang. Okay. Sumurika.
Iti sa serek ko manong naimikit na asid gak isuna. Wow. Nabanglo a babae manong. Naisem. Dumanong ka. Ay wag kaya masapot iti barangay clearance, police clearance. Baka no saan na ka makaalam, ma'am. Tapi ko ma. Naluko hakidi. Inistoryak kang kuha naman ng name idi adda kami iti salas. Ket hindi saranak ket nangisaga na ti Miriam dami nga duwa mano. Numanin talyawak dagiti kwarto uno ti kusina iti sulod-sudet. Awan samat kadwa, ma'am. Menchi tinakan ko. Agmemesa. Apay, ito problema nagmemesa. Apay kang memesa ka. Gamutawang naganak kanya, awan kapsat ko, kang rurante amin, awan asawak. Teka sa pulag dito, kitagbating. Mga opisina, kas makita matakot sa iti garahe na. Di masapul ko to, yagdalus, mangtulong kanyak agdalus, kang runandi amin, hardinero, houseboy, isurukan to nga kwa. Mangoperate jay washing machine. No, ti mo amo tagluto, isuro ka. Tasa nga dakas no, ti may isa nga lalaki kita mo nagluto. Kinapod nunak, kadua na pakit nga lalaki, digiti siyap agad cook, agpadayak, lalaki tagluto saan. Api nga rin nga houseboy, saan nga maid ko ma. Houseboy ti kahit ko. Tano babae, babaek mo ten. Ti babae, saan nga babae masapul na? No di kat lalaki. Kat ti lalaki, babae masapul na. Ape katawa ka. Saan samit lang nga houseboy ti masapul mo, ma'am? Saan akong kawagan ti ma'am? Menchi. Kasi pagari kang arod, taagara magkaga kahit nakada. Ape ka din nga saan? Naluko ka idi, nasingpat ka itan. Istorya matlaga. Istorya matlakanyak, saan ka di? Tagalaga nga nakalukluko ka idi. Di impa mo mangimpaskil sa dya kat wanted husband, houseboy kilatan, tapos saan nga madlaw. Saan na ka may kari, ma'am? Api ko mga saan ka may kari? High school graduate ak lang. Awamat ki, makunang qualification na masapol ko. Basta tinapatid, kaskeng ka, macho, guwapo, kahit gabot na nagkapukat ikinaluko nga biyag, si kaitan di ka sasingpetan. Okay? Rugya mo tigtrabaho. Ninakpalahalan di kita arwate ka. Sanin. Ado ti arwaten di ta. Adda pekit din negosyok nga kwa. Aglako iti arwaten. May kalo pumili. Megan, pumili ka. Nangyawin ta kada iti arwaten ti lalaki. Barbaring mapatangak. Tinalak nga sizes. Siyempre kami iti kwarto manon na minumanen ilagid na tibagi na kaniyak. Met panglo, nagpintas. Mono taon nun, manang? Menchi. Mono taon nun, menchi. Patangam. Sika na mangibaga? 35. Kaslasa nga 35. Apa nga napagkatang ka? Ika po tayo, itaka lang at tinteng. Nagkatawa. Sige mo na tayo mo. 24. 24, 35. Mabaling nga tayaan.
Alam manang talaga gaya. Ay, Menchi. Dito eh. Patas mong isuot. Mabalin mo nga. Isuot pa arwatin pag short mo. Nagtrabaho ka. Sige, isuot mo. Padasim. Sige. Ikatay mo na panalo mo. Tay patas mo na ito short. Rumor ka nga rin daw. Apa mo mga balang rumor, anak? I like ate mo. Isukit din mo anong name ito ng katisinturong ko. Sana imbaba. Nagtugaw ka. Nagtugaw akit ginuyod na ti pantalong ko. Brief lying ang tinabati. Ngayon tinamat ited manong name iti suot ko. Nga badasek ko ma. Inturun nakid di manong name iti kama kat napaiddaat. Sana inikat ti sisert ko. Boyet, pasado ka na. Menchi, I love you. Itay laing, kitsi ka. Ayat mariknam. Pasado kan ko nakmet, nga sumrek nga houseboy, nga agbalin nga husband. Di ka kati mapangluwang ganyak. Kinunana manon name kabayatan ikatenan ti badol. Awan bra naman nung iso nga nakita ka sigud ti duwaman sanas iti barokong na. Ura lang nagsagawis iti riknak manong name awan pa experience ko nga madundi kiti mabuybuya. Bimangunak manong name kat imunang inamalak dagiti duwaman sanas iti barokong. Nagdedeak nga dinauras sa ko kinagat-kagat kat kastauna iti aring-eng. Inikat kon manong name iti akimbaba nga underwear ko kastamet nga nikat meten keng kuwana kadagpada pa kami nga asla kay pasngay nga maladaga. Nitoyen manong naming impakat ko ti kinalakik. Orain inauna iso na manong name ti manong nga tawen. Wen, sa nga pulo ket may sa nga tawen di diferensya. Ngayon tilangan na ti pamagina manong name kasla natataingak emisuna. Na matyua, na biskedak manong name ket kasla ala Richard Gomez iti kaagtutubo tilangak. Wen manong. Inamalak dagiti bibig na manong name ket naglanang dagiti bibig mi. Impababak manong name dagiti bibig ket tinagkakpay pati tegned na sa naiyanta manen manong name dagiti bibig ko kenta iti adlawa nga man sanas ni. Ibabawa kumapay manong name inidamagik keng kuana. Virgin ka pay? Wen, virgin akpay lang. Madamdaman tong araw din nga kanak kunak tawang pay ti Diyos na. Hampeng agdiguday ta. Tawang pay ti rumar gapot di pay nausatan ti kuweba. Isogin sagana kung di bagikit kinunak kang kuha ng agsagana. Agsagana. Gapot na ito din yung data nga oras manong naming inak pa ng burak ti kristal. Tinak pa ng usat ti ruangan ti kuweba. Tinak pa ng pisang, ti telon, ti langit manong nemi. Wen manong nemi nasaktan man tanagaray ngem apagapaman lang. Takalpasan dayta manong nemi kastaunain ti panakadlaw ko iti panakaitayok. Iti irot dik iti kayepket na. Iti panangibaga nga paspasak manong nemi. No namin anon ngem baga na nga naitayok kanisuna. Iti pitlo na manong nemi nagsabatan tirik namin. Nagapapawot manong nemi ting kampa nagkinayat-ket. Naswerte agpay lang na kunak tinakam ko. Tanuman pa'y natayin ni tatang gapo kanyak, ngem gabumot day taket agbalbaliwak. Dimteng pa'y ni Menchi ti biyag ko. Grasya, insagot ni Apon Diyos kanyak. Tapnong tultuloy ang tisingpet ko, kenragsak ko, dito rabaw ti daga. Saan nga roden nga houseboy, manong nemi tinagbalinak no diket husband. Idi atan makabulan ko manong nemi
insingasing ko keng kuha na ngayam amok kininanang. Nakakutse kami, manong name isot nag-drive. Tadyak pa'y nakasursuro, kinawang pilisensya. Mas daw ni nanang. Oh, boyat anak. Nakastrek ka nga dago si ti trabaho. Nangalam nga orti arwatem, ken sino ti? Iso ni Menchi tanang. Tagbali nga manugang yo. Aniya, nakasapol ka nga dago si mes, ken nagpintas. Ken isunat aking kotse, ti kotse. Ay sus, opo nagsuwerte ka anak ko. Ay na, maglagi din na ikarkari dati anak ko. Kaya ka ma'am, Menchi tinagang ko nanang. Ay sus, alat tumanong kayo sumrek kayo kan ni. Adon nagiti chismosa nga mangkit-kita ka na tayo. Kat siya, mayat ano, do chismosa nanang tapno yung maiwaras ti si Bubukel nga barangay. Ken Karuba barangay, nga nibuyat nga buong ti ulo iti lugar tayo, kat makaasawa ti kaski ni Menchi. Gapo ti pa nagsingsingpet ko. Itong kanong artikasaryo. Kung nanang, pagbasahag pala umuna ni Buyet, kahit nakanumat lang tagbasa. Nakituan na. Upat lang atawin. Tento nagraduaren, at trabaho nan, agad isun tumatin at ipanagkasarmi. Kasano nga rin nagsikug ka? Nagsikug ka, naganakak. Kung nakmanbalasan ko, kat kuha, iawid na dito, ti agasawat, ay isot burudak ngay, asun no pekadwak ngay. Di ko maikita sa di balay. Nuanda kadwami. Kung ngagpeso na nang. Kasano nga rin na ti family house. Kat dati awang balay ng kabsat ko nga nasawa na dito hindi pagyan na. Ay won ngagpeso niya. Ay susapo. Hello, naggasat ka na anak ko. Ay ni buyat ng buong tiolo. Iti manon nga tawen nga nakatkatayan ti amana. Ay sus na adaan tinapintas nga swerte. Napindas nga baling asawa kanada mabalin na. Ay nagkaasat ka na ya buyat. Naggasat kan aya buyat. Sa alangan ni nanang tinagkuna, no dikit ko na dikitip. Dati nga barkadak manong name. So kada kayo, balbali ka matin. Huwag karot. Sige, balbaliwak matin. Sarding ko ni sobrang aginom. At samulak mo ti trabaho. Maring makasapulak matin. Tinapintas ng babae ng baling asawat. Manong name, duwa nga anak. Naiputot ko sakbay nga nagturpusak iti college. Ison, siya kun manong nemi tinagtrabaho. Idinto tati asawa kat imanmanis na latan tinegosyo na ni matnanang manong nemi di mga ayuan ka nagituwangan na. Anayuan ang pay mesa. Idi, tagtrabaho akon manong. Di kat talo amin. Kat ni nanang, di maringguran, nga mga ayuan ka nagitiapo ko na no adda ti asawa, itayan tinegosyo na. Ken no adda iti trabaho. Dito nga rot, manong nemi, ti simple lang nga pakasalitaak, manipod kinaluko, aging ga kinasingpet, ket dimuras asim maliwanwan ti biyag ko. Sabi ko mata na kay batiak, iti adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dimngeg ka nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuyag-yaman nga pag-ayam mo, Buyet. Buyet, thank you ka ba nagsurat? La. Thank you. Padaanan nyo na yung sumarsarunan.